Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Pasensya na guys, ngayon lang ako nakapag-vlog ulit. Kasi po busy ako sa work. Then, tinama din akong mag-isip ng aking eco-content guys. So ngayon naisip ko na mag-vlog na ako kasi matagal na rin ako hindi nakapag-vlog. Sayang naman yung channel ko. So tinuloy ko guys. So base sa title ng video ito guys, tutorial. So, panoorin nyo lang siya guys. Then, sana'y matutunan nyo. Maraming salamat. Please watch this. 1 hour later. Hi guys. So, ayan na guys. Start na natin ang ating apply ng sound effect sa ating mga ini-edit na video. So, una guys, punta muna tayo sa Google. Mag-download muna tayo ng sound effect para madali natin mahanap doon, ma-apply. So, click natin yung Google. Hintayin lang natin siyang, ayan, ganyan na siya guys. Tapos search lang natin yung mga sound effect natin i-apply. Example, laughing. So, type natin yung laugh sound effect. Ayan o, may nakalagay na laughing sound effect. Click lang natin. And then, so, pili lang tayo dito. Marami naman. So, pili tayo yung laughing na isa lang, isang ano lang siya, music, yung ganun. So, ayan, search natin, click. So, ayan, tingnan lang natin siya, watch lang natin kung yan ba ang hinahanap natin. Tapos, ayan siya. Tapos, marami pa dito guys, pili nyo lang, click nyo lang siya. And then, i-download na natin siya. So, click natin yung download. Ayan, download. Click natin yung download. Tapos, click natin uli, download. So, ayan, magda-download na yan siya guys. Mabilis lang siya guys. Tsaka free siya. Tsaka, yun lang, hintayin natin ma-download. Back nyo lang tong Lazada kasi ganyan na talaga yan eh. Advertisement niya yan. Back lang natin. So, ayan, naka-download na. May nakalagay na dito. Check. So, ayan. I-click nyo lang yung download para ma-download siya. Meron na ako niyan guys. Naka-download na ako. Kaya i-risk ko na lang ulit mamaya kasi marami na. Napuno na yung ano ko dun. So, kaya hintayin natin yung ma-full yung download niya. Bagal niya guys. Data lang kasi ako ngayon. Ayun. So, na-download na yun. Malalaman mo yan dyan kung ma-download na guys kasi mag-check na yan. Tapos, search lang natin siya sa ating music. Andun lang yun nakalagay. So, ayun na guys. Kung makatapos na natin ma-download yung mga sound effect natin, search tayo ulit. Dito lang tayo mag-search. Tandaan nyo lang dyan. Tapos, pag ma-download nyo na lahat yung mga sound effect, so, i-back na natin siya. Yan, back natin siya. Tapos, punta tayo sa ating editor. Hanap tayo kung anong editor ang gamit nyo. Sa akin kasi, KineMaster yung editor ko. So, ito, KineMaster. Meron din akong InShoot.
Ayan. So, may nakasave na akong luma dito. So, dito tayo sa plus. Click natin yung plus. Click natin to. Ayan. And then, hanap tayo ng video nating i-download. Lagyan natin siya ng sound effect. For example, ito guys. Ito na lang kasi. Video to sa TikTok ko. Mga ano lang, pampag-good vibes. So, ayan. Ayan siya. So, ayan. So, kung gusto natin lagyan natin siya ng sound effect, click lang natin yung audio. Ayan, may nakalagay na dito yung mga sound effect na dina-download natin dun sa MP3 Juice. So, example, i-apply natin yung funny sound effect. Funny sound effect. So, ito may funny sound effect na doble na nga yun dito guys. Funny laugh sound effect. Click natin. Click natin yung plus. Then, ayun na. Check natin. So, ayun na guys. Ma-apply na yan mamaya. Ayan na o. Diba? So, kung gusto pa nating dagdagan ulit, dito, adjust lang natin. Malagay lang tayo ulit. Ayan, diba? May sound effect na siya guys. So, ayun lang. Ganun lang kadali guys. Madali lang mag-apply ng sound effect. So, kung mahaba yung video nyo, tapos kayo nang bahala mag-tsansa kung saang parte dapat i-apply yung sound effect. Example, kung yung move mo is funny, so doon mo lang siya i-apply sa funny moves. So, yun lang guys. Sana nakatulong ito sa inyo. At may natutunan kayo. Ayan na guys. Tapos, paki-subscribe na lang din sa aking YouTube channel guys. Please watch my video and click din ang notification bell para po updated kayo lagi sa aking mga tutorial na videos. Lalo sa mga baguhan, alam ko marami pa kayong mga tanong-tanong. So, comment lang kayo guys para sa next kong upload na video. Maraming salamat. Bye-bye.